Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng banal na Espiritu naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga pagkukulang upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, nalubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa ating pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ay ipanalangin sa ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Diyos na totoo at tao namang totoo,
Panginoon naming Heso Kristo, ang huling hapunan ay inilagak mo para kami magkasalo-salo sa alaala ng iyong pagpapakasakit ukol sa mga tao. Ipagkaloob mo ang aming kahilingang ang iyong katawan at dugo ay aming idangal sa pagdiriwang upang ang dulot mong kaligtasan ay lubos naming mapakinabangan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Genesis. Noong mga araw na iyon, dinalhan ni Melkisedek, hari ng Salem, at saserdote ng kataas-taasang Diyos, si Abraham, ng tinapay at alak, at pinagpala ng ganito. Pagpalain ka nawa, Abraham, ng Diyos na kataas-taasan, na lumikha ng langit at lupa. Purihin ng kataas-taasang Diyos na nagbigay sa iyo ng tagumpay. At ibinigay ni Abraham kay Melkisedek ang ikapo ng lahat ng kanyang nasamsam. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang itugon natin ay, Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Sinabi ng poon sa harit ko at Panginoon, maupo ka sa kanan ko, hanggang ang kaaway mo ay lubos na mapasuko, pagkat iyong matatalo. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Magmula sa dakong Siyon ay palalawakin niya ang lupaing iyong sakop. At lahat ng kaaway mo'y sakupin at pagharian, gayon ang kanyang utos. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Sasamaan ka ng madla, kung dumating ang panahong lusubin ka ng kaaway, magmula sa mga bundok, lalabas at sasamaan ka ng mga kabataan. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Panginooy may pangako na ito'y tiyak mangyayari. Ganito ang kanyang saysay. Katulad ni Melkisedek, gagawin kang saserdote na hindi nawawakasan. Ika'y paring walang hanggan, katulad ni Melkisedek. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at binibigay ko naman sa inyo. Ang Panginoong Hesus, nung gabing siya'y ipagkanulo, ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat at pinaghati-hati ito at sinabi, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Gayon din naman, matapos maghapunan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, ang kalis na ito ang bagong tipan na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo sa pag-alala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay ipinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po tayong lahat para sa maikling sequence. Lo,
The angel's food is given to the pilgrim who was striven. See the children's bread from heaven, which on dogs may not be spent. Truth, the ancient time, types fulfilling. Isaac bound, a victim willing. Paschal lamb, its lifeblood spilling. Manna to the Father sent. Very bread, good shepherd, tend us. Jesus, of your love, befriend us. You refresh us, you defend us. Your eternal goodness, send us in the land of life to see. You who all things can know, and who on earth such food bestow, grant us with your saints, though lowest, where the heavenly feast you show, fellow heirs and guests to be. Amen. Alleluia. Tayo pong lahat, pagkaing dulot ay buhay si Jesus na poong mahal. Buhay natin siya'y kailanman. Sumainyo, Panginoon, At sumayo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na ay nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon sa kabukiran, sa paligid upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda, kaya kailangang bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito." May 5,000 lalaki ang naroon. Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin ninyo sila ng pulu-pulutong na tig-50." Gayon nga naman ang ginawa nila. Pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka naming Panginoong Heso Kristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. In every game, to win is very important. In every game, winning is essential. But it's not all about that. It is not all about winning. It is all about on how you are giving your all. Giving your all. Ang sabi po ng isang sikat na volleyball player
Dito sa atin ang pangalan niya ay Eliza Valdez. Sinabi niya, it is not all about winning. It's all about giving your all. Ano man daw pong bagay na taus-pusong ginagawa, siguradong ito ay may kapalit na saya. If it's worth doing, it's worth doing well. Sabi nga ng isang kasabihan. Ibigay mo na ang 100% mo. Hindi lang 50% o hindi lamang 75 na parang pasang-awa lamang. Dapat kapag ka nagbibigay ka, o kaya naman kapag ka may ginagawa ka, dapat itodo mo na, isagad mo na, buo na, kumpleto na. Kung ibibigay mo na rin lang, yung bigay na, 100% na. Corpus Christi Sunday ngayong linggong ito. The solemnity of the most holy body and blood of Christ. Hindi lamang po ang Santa Misa o ang Eucharistia ang tinutukoy sa ating ngayon ang araw na ito. Ngayong araw na ito, pinapaalalahanan din po tayo ng pagdiriwang nating ito tungkol sa estilo ng pamumuhay natin bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko. At ito po ay ang buhay na mayroong katawan at dugo ni Kristo, buhay 100%. Tanong lang, paano ito? Paano itong buhay 100%? Simple lang po ang sagot nito. Ito yung nabubuhay ka o namumuhay ka na bigay. Huwag mong tipiran. Huwag yung konti lang. Hindi yung mayroong katawan lang. Hindi yung mayroong dugo lang. Ang sabi ko nga sa inyo, dapat buo, kumpleto, may katawan, may dugo. Ang katawan at dugo ay sumisimbolo po sa bagay na ganap, sa bagay na buo, sa bagay na kumpleto. Ang katawan at dugo, ibig sabihin nito'y 100% siya. Walang labis. Hindi siya kulang. Ganap lang ang kanyang bilang. Ang Panginoon, ang Diyos, perfect siya. Bakit? Dahil kumpleto siya. Parang araw at gabi lang po yan. Diretso yan. Walang putol yan. Parang langit at lupa lang yan. Walang pagitan. Parang labas at loob lang yan. Walang pagtataguan. Parang babae o lalaki lang yan, o bata o matanda, o dalaga o binata. Saklaw ang lahat. Walang hindi kasama. Kabilang ang lahat-lahat. Alam po ninyo, ang katawan at dugong ipinagdiriwang natin ngayon ay ang 100% na performance ni Kristo. Na kapag ka kumikilos ang Diyos, kapag ka kumikilos siya, bigay na bigay siya. Buong buo siya, kumpleto siya. Gaya po ng ating ebanghelyo ngayong linggong ito. Humarap daw si Jesus sa napakaraming tao, kinausap niya ang mga ito. Pinagaling niya sa kanilang mga karamdaman. Hindi lang yon, pinakain pa niya ang mga ito. Nabusog ang lahat ng tao. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo sa ating ebanghelyo ngayon, kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain nila. Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain nila. Alam po ninyo, kapag ka ang Diyos ang nagbibigay, ibibigay niya ng 100% ang sarili niya. Kapag ka ang Diyos ang magbibigay, ibibigay niya ng 100% ang buhay niya. Buong-buong ibibigay niya o ipagkakaloob niya ang katawan at dugo niya kahit ikamatay pa niya. Kaya't kapag ka nagsalita sa atin ng Diyos, kapag ka may habilin sa atin ang Diyos na magbigay ka, magbigay kayo, ang ibig sabihin nito, naghihintay din po siya sa atin na yung gagawin natin ay 100% din. Ibigay, ibahagi mo ang katawan at dugo mo sa kapwa mo ng buong buo, ang sarili mo, ang buhay mo. Ito ang ipinapahiwatig nito. Magbigay ka, magbahagi ka. Give
share. Corpus Christi, katawan at dugo ni Kristo. Pinuno tayo ni Kristo sa katawan at dugo niya mismo. At tayong kanyang mga pinuno, tayong mga napunan ni Kristo, dapat din po tayong magsilbing tagapuno at kukumpleto sa buhay ng ating kapwa-tao. Tanong lang po, sino ba ang hinahabilin ni Jesus sa atin na dapat bigyan natin? Sino bang hinahabilin sa atin ni Kristo na dapat bigyan natin? Ito po ay yung mga taong nagkukulangan. Ang dapat bigyan natin ay yung mga taong may pagkukulang, nagkukulang. Give them food yourselves, Jesus said to His disciples. Alam po ninyo, from nobody, Jesus made us somebody. From nobody, ginawa tayong somebody ni Jesus. Nobody tayo, dati-rate. Wala tayong halaga. Wala tayong kwenta. Nobody tayo. Bakit? Dahil dati-rate, wala tayong kabutihan. Wala tayong Diyos. Walang Diyos ang ating katawan. Pinapakain tayo. Ginagawa tayong somebody ni Kristo. Somebody, dahil importante tayo sa Kanya. Somebody, dahil tayo ay hinango niya. Hindi lamang yon, pinagkalooban pa niya tayo ng katawan at dugo niya. Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain nila, sabi ni Jesus sa mga alagad niya. That means, those who are nobody, give them body. Make them somebody. Help them to be somebody. Punan ninyo ang kulang sa iba upang sa gayon ay magkakaroon din sila ng 100% sa buhay nila. Magiging buo sila. Magiging kumpleto sila. Sino po ba ang tinutukoy ni Jesus sa atin na walang katawan? Sino itong mga nagkukulangan? Ang mga nagkukulangan, ito po yung mga taong walang matirhan, mga taong nahihirapan, mga taong minamalabisan, mga taong walang mabihisan. Ito po yung mga may karamdaman na walang pampahospital. Ito po yung mga estudyante o mag-aaral o walang pangmatrikula sa eskwelahan. At iba-iba pa. Paalala lang po, laganap po ang kakulangan. Laganap po ang kakulangan. Marami sa atin ang dapat nating bigyan at punan. Alam po ninyo, sa ebanghelyo natin ngayon, ganyan din po ang tinutukoy nito Malaki ang kakulangan sa pagkain sa ating pagbasa ngayon. Pero dahil sa ipinakita ni Kristo, dahil sa ginawa ni Kristo, ibinigay ng mga alagad niya ang kung meron sila. Ibinigay ng mga alagad niya ang meron sila, ang nasa sa kanila. Inubos lahat nila. Pero nakakapagtaka sa ating pagbasa, nagkasobra pa sila. Nungalangdagan, ang Diyos sa gulina mong ayalilan at apasobran. Mamaya po, sa ating banal na komunyon, personal tayong iniimbita ni Kristo na lumapit sa Kanya upang tanggapin natin ang ibinibigay niya. Ano ang ibinibigay niya? Ang buhay niya, ang sarili niya, ang katawan at dugo niya. Kaya't pag sinabi ng ministro sa iyo na katawan at dugo ni Kristo, ang iyong itutugon ay Amen. Amen. Maaari din po nating sabihin ito sa mga katagang katawan at dugo ni Kristo. Ang ibig sabihin nito, ikaw ba ang magpupuno sa kakulangan ng kapwa mo? Magpupuno ka ba sa kakulangan ng iyong kapwa? And you will respond, Amen. Amen na ang ibig sabihin, Oo. Opo, Panginoon. Gawin po ninyo akong tagapuno sa mga nobody. Amen. Amen. Opo, Panginoon. Gagawin ko po. Magbibigay po ako ng 100% kumpleto, buo
buong buhay ko. Magsitayo pong lahat. Sumasampalataya ako Kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatuwang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanoroog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na magmuli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula, paririko at huhukom sa nabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ibinigay ni Jesus ang kanyang buong sarili bilang pagkaing nagdudulot ng kapatawaran at kaligtasan. Hilingin natin sa mahabaging Ama na patatagin niya tayo sa pagkaing ito. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Ama namin, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Ama namin, dinggin mo kami. Maging tunay na katawan ni Kristo ang Santa Iglesia, kung saan may tunay na pagmamahalan at pagmamalasakit sa isa't isa, at nabubuhay ng marangal ang lahat bilang tao at anak ng Diyos. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Magkaisa at magtulungan nawa ang mga pinuno ng mga bansa upang ang likas na yaman ng mundo na nagmumula sa Diyos ay mapangalagaan ng husto at mapakinabangan ng lahat ng tao. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Magpatotoo nawa ang mga Kristiyano na hindi lamang sa pagkaing lumilipas nabubuhay ang tao, kung hindi higit sa lahat sa salita ng Diyos at sa katawan at dugo ni Kristo sa Eucharistia. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Makatagpo nawa ng pag-asa, kaginhawaan at kagalingan sa sakramento ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo ang mga kapatid natin naghihirap sa iba't ibang paraan at kadahilanan. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Isama din natin sa ating panalangin ang mga sumusunod na intensyon para sa karawan ni Charlie Cheren, Alex Santa Cruz, para sa natatanging kahilingan ni Rosalinda Gonzalez, Juan Carlo de las Armas, ng St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, ng St. Jude Village Officers and Homeowners, para sa mabilis na paggaling ng mga kamag-anak at kaibigang naming may sakit, para sa kaluluwa nina Norma, Maria Virginia, Angela, Rico, Juan Lina, Natividad, Roberto, at lahat ng kaluluwa sa purgatorio. Manalangin tayo. Ama namin, dinggin mo kami. Taimtim natin ipanalangin sa Panginoon ang ating mga intensyon. Ama naming mapagmahal, dinggin mo ang mga panalangin ng iyong sambayan ng nabuo sa pagmamahal ng iyong anak. Maging mga buhay na saksi nawa kami sa kahalagahan at bisa ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo sa aming buhay Kristiyano, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Sa pagpapalagay
Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, bigyan mo ngayon ang iyong sambayanan ng mga kaloob na pagkakaisa at kapayapaan na ipinahihiwatig ng mga alay namin sa paghahaing ipinagdiriwang sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Siya ang talagang dakila at lagi mong ikinalulugod na paring naghahain para sa sansinukob nitong pag-aalay na tangi mong ibinukod. Ang ipinagdiriwang sa huling hapunay, paghahain niya para sa tanan upang alalahanin kami at pagsaluhan. Ang laman niya'y inihain upang lahat ay buhayin. Ang dugo niya'y dumanak ng lahat ay mapatawad. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. Pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan, na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ang misteryo ng ating pananampalataya. Sa
ginagawa namin ngayon ng pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay ng bibigay buhay at ang galis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo ang iyong anak na si Norma na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, si San Jose ang kanyang tapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo ang aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama, makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampon ng ating mapagmahal na Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ang panalangin itinuro ni Jesus sa atin.
Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. O Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Maghangad at magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Naririto ang ating mapagmahal na Diyos, si Hesu Kristo. Siyang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Manalangin tayo. Panginoong Heso Kristo, hinihiling namin kami gawin mong makasalo ng lubusan sa bunga ng banal na pagkikinabang sa iyong buhay na idinudulot sa piging ng paghahain ng iyong katawan at dugong banal kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.